Usa ka mayong gabi mga angkol ug mga auntie. Tugutin na sabgunin nyo na mga ina sa tagkatakuran. Magandang gabi po sa inyo mga kabisyo. At syempre, welcome na naman po sa ating programang Totoy na Love. At syempre, magsama-sama tayo hanggang 12 midnight. Ako po si Totoy Bato. Kumusta po ang inyong weekend? Nakapagpahinga siguro, no? Yowards! Oo, kahapon kasama tayo ng 11 a.m., no? Hanggang 3 p.m. Sabado, nakapagpahinga naman kahit papano si Totoy Bato. Pero hindi naman talaga yung pahinga na nakahilata lang, napadako kasi mong itlog, wala ka na, no? Ano lang, may ginagawa lang tayo, at least kahit papano, patapos, malapit nang matapos. Yowards! Okay, no? At sa gabing ito, mga kabisyo, magandang pag-usapan natin, no? Kung anong meron tayo ngayon. Kung saan tayo kumukuha ng ating pang-araw-araw na mga gastusin. Yowards! At kung saan tayo nabubuhay at binubuhay natin ang ating mga mahal sa buhay at pamilya. Alam mo na kung ano yon, ha? Yan ang ating pinakamamahal na trabaho. Yahoo! Ayan, base po sa ating pananaliksik po, ang trabaho or propesyon na isang gawain o aktibidad na sinasagawa ng isang tao sa kanyang pang-araw-araw na buhay upang kumita ng kabuhayan. Yowards! Halimbawa, ikaw, trabaho mo, isang hold-upper. Diyan ka kumukuha ng pera para sa iyong pang-araw-araw na mga gastusin sa bahay. Pero hindi yan pwede, ha? Lusiong kong gigol mo. Joke lang. Trabaho mo, may mga professional din, no? Professional na mga manlilimos. Yung mga naghihingi ng pera. Akala mo talagang hindi makapagtrabaho, di ba? Ayan, yan ang kanilang trabaho, yan ang kanilang profesyon bilang isang manlilimos. Pambira. Pero wag mong gawin yan, ha? Yan lang isa sa mga example po, mga kabisyo, kung ano yung trabaho. Kung ano yung profession din. Professional hold-upper, professional na manlilimos. Pambihira. Pero kidding aside po, mga kabisyo, ang trabaho po ay maaaring may kaugnayan sa kanyang edukasyon, kasanayan at mga espesyal na mga kakayahan. Katong bang mga pinag-aaralan ba? Halimbawa, sample, ikaw ay isang doktor. Ayun, syempre, yung trabaho din naman, yung professional, yung trabaho mo naman ay nauugnay din sa doktor. Pag ikaw na may graduate at saka may lisensya naman bilang isang engineer, ayun, ang inyong profesyon ay isang engineer. Oo, di ba? Pero di ba alin yan, no? Ang tanong ko ngayon ay tungkol sa trabaho mo. Mahal mo ba talaga ang trabaho mo? Oo, napaisip si Anggol, napaisip si Auntie. Pati pamangkin napatanong kung mahal ba talaga ng kanyang mga magulang ang trabaho. Pero alam mo, mga kabisyo, kahit anong klaseng trabaho yan, basta yan ang pag dyan kayo kumukuha ng pang-araw-araw na mga umo ninyo, pagkain ninyo, mga kabisyo, okay, pas alright yan. Kasi marami pong walang trabaho po, mga kabisyo. Abay, dapat po tayo magpasalamat kasi kahit papano may mapagkunan tayo ng pera para gagamitin natin sa pag-aaral ng mga anak, sa pang-araw-araw magasusin sa bahay, pag umuumanay, yung mga pagkain, at marami pa pong iba. Ayan po, mga kabisyo, yan po ating pag-uusapan. At bago pa po yan, gusto kong i-follow, i-like mo po yung fanpage ni Totoy Bato, no? Ayan, gusto kong masagot mo ito doon at mag-comment ka. Ang tanong, masaya ka ba talaga sa iyong trabaho? At bakit? Ba't ka tumatawa? Sige nga, no? Sige, basahin natin yan maya-maya, mga kabisyo. Dinhi lang sa atong programa. Ang ating programa po, mga kabisyo, ay Totoy na Love. 9 p.m. hanggang 12 midnight. Only right here on 90.7 Love Radio. Once again, mayong gabi. Ako po si Totoy Bato. Sasakyan si